So ito guys yung ano namin nakuha namin langka. Binabalatan na ni Pops Bal kasi lulutuin namin. Doon mo na pabaklas yan. Huwag mo na buklasin. Hindi. Dadalhin mo nga po. Ano lang yan, matika. Mamaya. Kapal lang gusto. Good morning po. Ha? Bunga ng piyat. Kamyas. Ay, kumuha na sila. Ayun, oh. Pang ano lang. Panlagay lang sa paksiw. Kumuha kami ng langka. Gugulayin namin. Ulam. Saka ano. Nyug. Sa teko ka nyug. Niyog. Puge. May dalaga ako. Ayan. Matanda na. Pwede pa yan. Mag-90 na. Pwede pa, tay. Pwede pa, sa baba. Hanggat kaya. Nahiwa na yung langkang kiluha namin sa taas ng bundok. Ayan guys, nagkakadkad na kami ng nyog para pangsahog sa langka namin na kinuha sa bundok at lulutuin namin. Anong luto nga pala to? Bicol Express. Oh, ginataang langka. Masarap nito, may ano no, may sili. Maraming sili. Oo, para Bicol Express ang labas. Alam ko marami sili dito. Alam ko mga sili dito ano eh. Kasi na, saan ko daw kinuha to eh. Ano? Yung mga tumaan. Ano yan? Meron tayong assistant cook. Si Kilua. Welcome to my channel. Yan. Kilua Moto. Kilua Moto.